Hello, hello, hello mga momshies! Isang magandang umaga na naman po para sa inyo lahat. And for today's vlog is, nandito kami ngayon sa dentist dahil ipapabunot na natin ang nananakit ng ngipin ni Anseng. And because of, butas na at saka may mga sira na. So nasa loob na siya para malaman natin kung pwede siya mabunutan ngayon or magpapa-schedule pa siya. So, pasukin na lang natin. Siyempre, nandito na kami sa loob ngayon ni Anseng ng clinic. And malalaman natin kung pwede na siyang bunutan ngayon or schedule. Natatakot ka ba? Kinakabahan ka? Hindi naman. Kinakabahan ako Kasi, dahil sa patalim. ano pa? Yung parang dagom. Okay. Lalagyan naman yan ng hindi na siya kumikirot ngayon. Mukhang nakaramdam yung ngipin niya na kailangan kumalma siya ngayon kasi bubunutin na siya. Pero Sana. sumasakit naman siya konti. Pero hindi na siya ganun kasakit. Oo, mamaya sakit naman ito. Pero kailangan matanggal na siya para mawala na yung sakit kasi. So, abangan natin. Abangan natin si Doc kasi nasa loob pa siya. Meron pa siyang pasyente. Sa ibot ako, Doc. Wala. Pwede sa sisa ba raw? Hindi lang siya magpaikot sa ako na daw. Ngayon ko yung nagpa-schedule kami sa garaw. Pambata. Hindi daw siya magayon sa ako daw. Ako na daw may kuri sa iya. Pwede ba? Sure. Okay. Thank you, Doc. Salamat, Doc. Kakain daw. Kakain daw muna sila. Ano sabi nila? Kakain? Kakain daw muna ba sila? Hindi ko alam. Parang alaw na nun. Kakain muna sila. Hindi ko alam. Ano ba sabi? Magkaon daw. Ano sabi? Kakain ka mo, Doc? Oo, sabi lang sabi sa merkado. Ayan, Doc. Hindi na yan matanggal yung mga pasta dito. Tapos maglagay siya dito ng denture para hindi siya bungkil tingnan. Kasi sa video, halata wala siyang ngipin. Lalo na ngayon, bubunutin tong sira. So malayo na yung gap between the ngipin niya. Ngipin niya pala. So space kaayo. Ano yan, Seng? Takot ako. Kanino ka magte-thank you? Thank you kay Ma'am Anita with Algin. taga saan si Ma'am Anita. Kaya nga yan. Saan? Taga US. Parang Taga saan? yung siguro. Si US. Hindi mo pa alam. Siya lang alam. So, ito ang ibig ko sabihin dito, lagyan niya ng pasta or a jacket to make it closer. Tapos dito naman, may space, di ba? So, halata to, dapat pagkabunot na niyan, mga 3 weeks to 1 month, lagyan na ito ng ngipin. Ano Seng? Pwede ka na ba? Uy, hindi ininom yan. Burger yan. Alam mo ba yun? Uy. Ay, ano naraman mo masakit? Hindi, sakit. Kailan yung sumakit? Kanina. Kanina. Kung hindi sumakit, hindi ka remember na mapabunot. Kaya yun, okay naman siya. Anong gamot ininom mo? May sinamit. Yun lang. Uy, parang natatakot ka na, Seng.
Dito naman ako nagpa-ano. Dito siya nagpabunot. Dito din ako nagpa-marple sa mama ko. Dito din siya nagpa-ayudi. Ayun din siya. Relax lang tayo ha. Okay, dandahan lang tayo, okay? Yun lang. Relax. Yuhu. Relax lang. Relax. Last na. Lapit na magta. So, relax lang sing. Okay lang sing. Okay lang sing, okay lang. Sanay na sanay kasi ng mga sing ha. Oo. Okay. Relaxing, relax. Momog kasi. Bumog ka daw sing. Ba't ganyan yung lagi mo sing? Kaya po sing? Oo. Ba't pinapawisan ka sing? Takot. Huwag na lang tayo mag-video. Bakit sing? Ano takot ako? Ba't takot ka? Huh? Takot ka sing? Bakit? Sakit. Bakit masakit? Kasi hindi ko. Takot ako sa malaki. Mga tingga. Kasi yan, mga tingga. Okay lang yan dito yung tanggalin. Paano ito tanggalin? Yung tigsa. Wala ah. Ayos ko. Ayaw pa. Ayaw pa. Titignan natin. Titignan natin. Kasi dati hindi naman siya masakit. Ngayon parang naramdaman. Naman mo. Oo. Ay, naramdaman mo? Oo, hindi. So ngayon, namamagana. Hindi pa. Maya maya. Paano ako makatsupan ako? Paano ka mag-ano? Wala. Wala. Paano makalapang? Yung kalapang ng boy. Pwede siya maano na document. Lagyan ng data. Basta. Ngayon. Ayan. Schedule ka niyan. Schedule ko ba? Schedule pa nito. At saka cleaning. Like cleaning din ako. Kasi si ano yun eh. Isa. Ito yung kasama ko din Yung kanina. kanina. Cleaning din siya. Relax lang singa. Dili lang ang masog singa. Siniseparate muna natin yung gums mo dito sa ngipin. After this, i-elevate natin, saka nabubunutin. Okay? Relax lang siya. Okay lang. Dumi pala sing. Yung basing nalagaan. I-elevate muna natin say after this, elevate, tsaka na siya bubunutin. Relax lang, huwag maninigas. Relax. Okay.
Nararamdaman mo siya? Hindi niya na anong naramdaman na sakit o hindi, wala talaga, di ba Sing? Pero gumagalaw na naman, kasi dahan-dahanan lang natin. So ngayon, dahan-dahanan na natin bubunutin Sing ha. Relax lang Sing. Bulok na pala eh. Medyo gahi-gahi gamay. Ito na. Haba Kasi niya, ito yung kagat Sing, kagat. Ito yung sira oh. Yan, di ba? Okay lang. Thumbs up. Thumbs up ka ganito. Oh. Tapos na. Isa lang bubunutan sa kanya. Isa lang. Kagat. It's done. So, tapos na. Lagyan niyang yellow. Okay, ice. Okay. Tapos na. Yan natin yung singa. Pakulay sa singa. Okay na siya. Ganito lang na. Okay na siya. Ay, dahil Okay guys, so ngayon po is nabunutan na nga ng ngipin si Oo. Anseng. Kamusta na yung pakiramdam mo? okay naman siya. Hindi na Masakit, kumikirot. masakit siya kapag kagitin mo. Pag nakakagat. O kasi open wounds pa siya. O hindi na gaya nung dati na yung sakit. Hindi Maabot na. sa ulo mo. Hindi na siya. Kamusta experience mo kanina? Masakit, pero parang langgam lang siya. Anong mas masakit? Yung binunutan ka o nung iniwang ka niya? Yung binunutan. Talaga? Mm. Hindi ka na nasaktan nung iniwang ka ni ex? Hindi. Sa bagay, meron ka na agad kapalit nun eh. No? Hindi, siya pa rin. Ha? Hanggang ngayon? Mm. Mahal mo pa rin siya? Oo. Ba't doon tayo sa ano? Ba't sa meeting tayo? Ay, sorry. Oo nga naman, ba't ako napunta doon sa ex mo? Ano sabi ng doktor? Oo. Ano sabi ng doktor? Okay naman siya. Kailangan talaga siya na hindi kailangan magbuhat ng mabigat. Mabigat, mapersa. At saka hindi masyadong ano. Pero hindi naman ako tumalon. Wag rin masyado magkikikilos ng malala. Then yung unahan, ipapapasta daw. O ipapasta yung ano, yung unahan dito. At saka pa-cleaning din. Correct. Kasi maraming kanal na. Hindi, yung mga ano yan, yung mga tartar, kasi di ba nag-smoke. Hindi, sa ano yan eh, sa pagkain yan eh. Ng Yung kanal? maputi kasi yung mga ano dito, nakadikit. Buti na lang talaga, bago murot ka, kundi na sa bunuta talaga kita. Ayan, thank you tayo kay Ate Anita. Okay, thank you so much kang Ma'am Aneta. So, ano natin, after 3 weeks, 3 weeks ata yun. mga 1 month, so magpapapasa tayo at saka cleaning. So, Mm. babalik kami doon para sa follow-up ng aming ngipin. So, abangan nyo po yan, guys. Follow-up daw, ha? Ng ano? Hindi ko alam, Check follow up. up. Check up. Kagabi, meron yung follow up kagabi eh. Follow-up. Ayan, thank you so Pang-apat- much. Again, pang-apat ay, po kay, siya. kay Doc, yung dentista, pasalamatan din natin. Ay, thank you so much kang Doc Titi. Ayan, si Doc Titi. Thank you so much. Thank you so Na much isa po. rin sa mga tumatakbo at Oo, kumakandidato tumatakbo siya. dito sa bayan ng Hasaan para magsilbi sa mga para sa kanilang mga kababayan. So, for that, Doc, maraming salamat po. Ayan, hindi ako Oh, nakasama thank you so much kanina. kasi- And kay Aldrin. Aldrin para. na sumama Thank you so sa'yo much po kanina. kang Aldrin din sa pag-video. Oo, Tinatawanan pa, para no? ma-update tayo sa ngipin mo. So, okay na silang lahat. Oo. Okay na yung kanyang ngipin. Sana wala na sumakit ulit. Sana nga ano, yung naka-connection yung mga ano, sana hindi yung sumakit. Sumakit ulit. Ayan. Ayan, this is Ma'am Shiji together with And Yaya Yaya Hana. Hana. Ayan, maraming salamat. So, Thank you so Dapat- much po. Oo. toothbrush na everyday, alagaan. Hindi muna nga bukas mag-toothbrush kasi maano kasi. Oo, sa mga Pwede susunod naman siya toothbrush toothbrush. toothbrush Pero dahan-dahan. sa dito lang sa
kabila. So, O sa harap. mouthwash muna tayo. Eh, maraming salamat, guys. Maraming po salamat, Ma'am Anita. Ate Anita. And Doc, Titi, and Aldine. Ayan, God bless you, everyone. God bless po. Sige. It's DJ.